Yan. Magandang araw sa inyo lahat. At ngayon, meron ulit tayong unboxing na gagawin. Ayan, kasama ko ngayon si Iakob para tulungan ako na buksan itong mystery box item na in-order natin dahil ang reason naman ito ngayon is to see if there's a big difference na ng items na available for Shopee compared to Lazada. Sa Shopee ko naman siya ngayon in-order. Ngayon, here's Iakob to help me open the package. Come here, Kuya. Easy siya. Yeah. Say hello to the camera din. Not open the Mario Kart for the pie. Okay, let's see if this is a Mario Kart. He wants to see if this one is a Mario Kart. Okay? So again, ang ginawa natin is we look for an 89 peso mystery box item sa Shopee naman. And then again, let's see kung is it worth it or not. So let's begin. Yan. So ito yung package. Sina ko yan. That is going to open. Okay. It's a Mario Kart. Let's see if it is a Mario Kart. Okay, let's do the Mario Kart. See the Mario Kart. Pala again, na-leave out kung sabihin mo. Kasi kakatapos ko lang Oh. yung isa kong cameraman ginulo yung yung camera. Wait lang, ayusin natin. Gulo tuloy yung camera. Nabulunan tuloy si Mami. Actually, today is a morning. So, yeah. Hirap tuloy ayusin. So, ang reason niya behind naman ito, kasi last time, Father's Day natin ginawa. Ngayon naman, ang reason is natapos ko na kasi yung thesis ko. No? So, may a little reward for something accomplished, no? I would suggest, lalo na rin sa mga estudyante, no, kung meron kayong mga bagay na naipon, huwag niyong gamitin, pero bigyan niyo ng konting reward yung sarili niyo once na meron kayong na-accomplish na task. Especially during this time of online learning. Okay? So, yan. Ito na yung galing Shopee Express. Andito na naman yung isang camera natin. Ayan siya, no? Pangit daw yung angulo kanina. So, ayan na. So, this is our ito na naman, kapag siniswerte ka talaga. This is a Mario Kart. This is a Mario Kart. Ang tawag dito, gulong ng tadhana, no? Naglalaruan tayo ng tadhana sa ngayon. Magagalit ang mga philosophers dito sa mga nababanggit yung terminolohiya. Ito, tinadhana tayo. Panalo na, ay, nali, yung cameraman natin naalis. Same item na nakuha ko. Doon sa Lazada Shopee. Ay, sa Lazada haul ko. So, thanks again doon sa aking Let's see. It's a Mario Kart. salamat doon sa nagbigay. So, yan. Dahil request ng viewer na isa, ang aking buting ina. At ng aking asawa. Napakita natin yung assembly. Ito na yung pagkakataon na makita natin yung kabuuang assembly na gagawin. So, yan. Na nakuha natin is the same item na nanggaling kay Lazada. So, yan.
Okay ha? Ito na yung mga... This is the Mario Kart. This is the stand. Okay? And you can just So, ayan, kakabit natin ulit. put on English. Mukhang sinasabi ni Lord na mas kailangan mo to. Kasi naputol. Naputol na actually yung nakuha kong ganito dahil aksidente siyang nahulog. No? At dahil mahaba itong part na ito, mataas yung binagsakan. So, pagka bagsak niya, malakas ang impact, naputol siya dito. So, anyway, thankful na meron ulit na bago. So, ayan. Nakabitan natin yung kabitan ng lalagyan ng cellphone holder. Oh, come here, my great camera woman. We can listen. We can listen. Ayan. So, ayan. Ganyan yung pagkabit. We can listen only. So, meron na silang gagamitin ngayon dito sa bahay. Kasi naayos ko na yung Yeah, nasira. guys. Can listen. Can listen. I can't. Ayan. So the moon. Ay, Iakob. I'm sorry, Kuya, but it is not a Mario Kart. This is a Mario Kart. Hindi siya Mario Kart. Ah! This is a Mario Kart. Okay, so this is a game. Whatever it is. Yan. Nakabit na rin siya. Microphone stands. Okay. Okay. Oh, Let's start out with it. Let's see the Mario Kart again. Daddy. Siguro nga, sabi nga ni Manang kung narinig ninyo, lagayan ng cellphone yung binibigay pero cellphone ang hinahangad. Siguro baka maraming cellphone sa susunod. Yan. So, meron ulit tayo lalagyan ng cellphone. Yan. So, meron na tayong magagamit kapag ka nagro-rosaryo online, no? Kasi minsan ginagamit namin yung selfie stick kasi nga yung ganito ko yung nasa school. So, ano yung lesson na makukuha natin dito? Again, manage your expectations. Always. Halika, baby cameraman. What can I go with the woman? Always manage your expectations. Expect? No? Oh, don't expect too much. 89 pesos na nga lang yung ginastos di ba? Expect ka pa masyado malaki. Masyado ka naman siguro mataas ang pangarap, pero yun nga. Let's see. Kumakawala yung cameraman natin. At nadumihan na ang kanyang merienda. So, ayun. Again, manage our expectations. Huwag tayo maghangad ng masyado malaki. If we're given small item, pasalamat natin. No, never ever forget to be thankful doon sa makuha nating item no matter what. Lalo na ganitong mystery box naman yung ginagawa no ng iba. Wag niyo ikumpara para hindi kayo masaktan, ano? Kasi kung titignan niyo yung presyo, tapos ang ine-expect ninyo ay halos pareho doon sa ano, tapos makikita ninyo may mas mababang presyo, ibang usapan na yun. Can you the colors from the Mario Kart? Naghahanap kasi siya ng Mario Kart. So that's all for our... Yan na, ginulo na naman tayo ng ating camera woman. So that's all for... Ayan, so that's all for our session for today. I hope na again, may na-impart akong knowledge sa inyo tungkol ulit sa mga feelings ng isang taong na sa what you call this. Wala tuloy ako. Yung gumagawa ng mystery box. Yung mga nag-a-avail ng mystery box items, no? So, with that, thank you. God bless. Kuya, say God bless. Bye-bye.
Say God bless. Bye-bye. Come on. Bye-bye.